Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Ngayong hapon mga katismosa, anadik pa rin ako ipakita sa inyo ang sinulog sa maay. Muna siya ang queen sa imuan sa process. Ipakita ninyo niya ha. Wala ba rin sa dyan? Wala mo doon. Bawa pa ba? Gusto mo bit-bit sa interest. Ikaw! Pwede mo ganito siya ito. Pwede mo ganito. Hindi ako pala. Ako ito ang punto nito. Ako na nagpapal dito. Paper bag ya. Bato dahil ari ka sa atubangan nila. Ako din siya ay representative sa imon sa Pasay sa maay. Queen, Miss Queen. Oo. Pangpara na unin niya. Para ano inon mga lahi lagi sa kapang. Ano siya ha, ang amuang Miss Queen. Pinugmay sa imuan sa process si Jeremy. Ano iya ha? Ako din. Ako sa ako na. Sige, okay tutoy. Tutoy para dako. Ano siya ang amuang guwapa nga si Aidan. Baliw na kong subscribe ani sayang YouTube channel. Hi! Si Dings Vlog. Please subscribe, guys. Ikuha na dali mong liog. I-practice na dali mong liog. Hindi siya among screen sa inuan. Sa speedies. Sige na ko baro.
Inigawas. Gawas. Inigawas. Hi. Hi, Yang. Ha? Oh. Dili man ni kakita nila. Sir. Ang palasa ng buwan na nga palagita tayo ni Joy. Yapin yung apple sa Dili makita. Sige. Joy. Hi, I'm on supervisor, right? Okay, so once again, Hi, Mabel! our first competition, Viva, Mama Singer. Okay, ang sound, asa naman Sir G? Tusok na Sir G. O balik TikTok. TikTok kaya walang sumot sa silog na TikTok. Pero yung sa tuloy ng TikTok, anyone. So, 6 and 7 na sa tubangan. Okay, so now our second set of Festival Queen Showdown.
Okay, thank you kayo Festival Queens noon. Yeah. Kudos to all the department managers kaya yung gigastuhan ang costume rental, no? Di yun mayano. Yes, thank you kayo sa ating mga supporting mga department managers, no? From May 1 second floor, Sir Carlos Jusol. May 1 third floor, Sir Melky Datwin. May 3 second floor, Sir Alan Velasco. And May 3 third floor, Sir Jay Valmores. And of course, from support, we have Ma'am Charlie Reyes sa Supply Department. Miss Celia Ching, Sir Nicholas, Ma'am Shilry Senyagan, Sir Arnel Cabaron, and Sir Janelle Suelo. And our community department, Miss Michelle Garcia. yes, thank you so much, guys, for witnessing. So kayo Sir Junior, di good mayano atong Festival Queen. Maayo gyud kay mo ikin naglisod gyud ato ang mga board of judges. Okay, so karon while nagtabulate or naglibok pa gyud ato mga board of judges Junior. So gihari nato ang nasa stage rest ato ni sila panaudon sa judge. Information mission. While busy pa pag-compute o pag-tabulate atong board of judges ang atong set of tabulator. Yes, sir, makiato ang department manager, sir, ready sa inyong Yes, in dance. Department managers after sa information number natay unison dance. Okay. Supportive nga mga subordinates. Make some noise para sa inyong department managers. Anong taon-taon? Then thank you so much sa atong judges, sir, no? Nalingaw siya itong judge. Nakita na ko sa ilang mga mata o sa ilang smile, nalingaw siya sa atong ang grand showdown. Yes, once again, I round of applause to Ma'am Clarissa Singson. Once again, sir. 20 minutes later.